Nini. Every time masabihin ko sa inyo, ang ganda ang Davao. Ang magpakita ko sa inyo, iba-iba ang tanawin dito, mga langgam, ang ibang klase mga unggoy, mga lukso-lukso dito. Ang kita mo, pakita ko sa iyo. Ako ang may-ari nito. Hindi pala. Yung amigo ko ang may-ari. Dito sa Davao, masabi ko lang, kung malibot mo ang lugar, ang dami ka talagang mapuntahan. You know what? Every time na mapunta ako ng ibang lugar, balik talaga ako dito sa Davao. Ang dami akong mga friends dito. Marami kaming mga lubi, mga satbot, mga kanding, at iba't iba ang mga ano namin. I just wanted to tell all the Philippines who are also watching this video that I can say we are improving in terms of the big land that we have here. Masabi ko lang, wag lang kayong ano sa akin buang-buang. Ang galit ako. Hindi. Ipakita ko, masaya dito. O kayong mga taga-laing nasod, mga ibang bansa, mga dito. Marami kayong mapuntahan. Ang ganda talaga. Masakit ang liig ko. At saka may aeroplano kami, ipakita ko. Landing ang aeroplano. Tingnan mo, ayan mo. I-zoom in mo ang aeroplano. Ipakita ko sa'yo. Ako ang may ari na. Sabi ko, maglibot lang yung aeroplano, maglibot yan sa Davao City. Pagkatapos ng libot yan, maglanding yan sa airport. Tapos sunduin ako dito. Nandito ako sa rooftop. Thank you very much. I just want to say to all of our friends that it is very important. Hindi puro trabaho. Marami kang pira, mamatay ka sa trabaho. Pagkalit ako dyan, puro pira, magwa kang pira. Ano mo ang pira, mamatay ka mga sobrang sakit, mong i-depression at stress. I am suggesting everyone maglaglaw agta. Ay, sige puyo sa balay. Musulirap ka mong magtadra, musukarap ka. Galit ako dyan. I hate drugs. Ini. Maglaag ka mo. Ano may kang pwede puntahan dito? Mga building. Ayaw lang adik-adik. Kasi mo ang bagag building buang ka. Pusilon ta ka. Sipain kita dyan. Barilin kung alingag mo.